So yun, bagong palit ng glow plug daw. Hard starting sa umaga mga katropa. Maraming cranking bago mag-start mga katropa. So checkin natin ng ano yung system niya kung gumagana ba. So siyempre bagong palit ng glow plug, hindi na natin kailangan ano yan. Sigurado naman na gumagana yung glow plug niyan. Dahil dito, kapag sila yung nagpapalit ng glow plug, chinecheck mo na nila yan bago isaksak sa unit. So ayan, gumagana naman mga katropa. Ayan o. So meron tayong outside wiring papunta sa control module ng ating heater plug. Yun, gumagana rin yung dalawa mga katropa. So gumagana yung apat, walang problema sa ating glow plug module.